Hello dyan, mga kababayan nating mga Pilipino, lalo na sa mga engineers, mga technicians, mga electrician na gustong matuto sa PLC programming. So, ang gagawin natin dito, nakita niyo yung conveyor, tapos ay sensor, photocell sensor, yan, tapos itong box. Ang gagawin natin, ang conditions natin dito, paandarin natin yung conveyor, may motor dito, patakbuhin yung box. Pagdating dito, mahit na yung sensor, yan. Kita nyo yan, normally close yan kasi umilaw yan, di ba? Pag maharangan niya ito, ma-break niya itong light, i-stop yung conveyor. So, hanggang ang box niya hanggang dito lang, hindi pwedeng mahulog. So, anong gagawin natin? So, may start tayo, may stop button. So, hindi muna tayo gagamit ng selector switch, start and stop. So, makikita niyo dito, start button 1240, stop is 124.1, conveyor is 124.0. Ito yung address natin sa PLC. So, ito yung PLC natin. Diba? So, 124.0, ito yung sa output niya. Ito yung output niya. Ito yung start, ito yung stop button. So, kasi hindi ako pwedeng gumamit ng real PLC. So, ang gagawin natin dito, yung virtual PLC. So, okay, simulan na natin. Ang address ng start, ito yung start button natin. Start button, ito siya. Diba? So, sumulat na ko ng ladder niya, logic, stop, at saka end sensor. Kasi pagdating dun sa box, mahit niya, ma-break niya yung signal, ihinto yung conveyor. So, tingnan natin kung gagana pa siya. Okay? So, pero bago dyan, tingnan natin yung IP address. Kasi sa tunay na PLC, dapat yung IP address at saka yung sa hindi mo na ako maglalagay dito ng input at saka output module. So, kasi sa evolution lang tayo. So, tingnan natin yung address. So, 1 okay, ito yung address. Tingnan natin kung tama. So, dapat parehas sila. Okay, okay, tama. So, tama yung address natin. Kasi dyan ang communication para ang Siemens platform natin, programming software at saka itong PLC. So, tingnan natin. So, downloads. Kasi kung may program tayo, dapat i-download natin para ang logic natin papasok dito. Ito yung memory niya, papasok dyan. So, tingnan natin. Accept all. Loads. Okay. So, okay, connected to IP address. Walang problema dyan yung kulay pula kasi hindi tayo gumamit ng real PLC. So, kulay pula. Okay, monitor natin. So, napansin nyo,
dash line color block. Kung i-off natin yan, magiging shady. Anong tawag? So, i-on natin dyan. So, nakita nyo, stop button at saka end sensor. Ito yung silang nag-energize sa input. Okay. So, tingnan natin. Okay. Tingnan natin. Ito ang address natin sa output. A124.0. Itong motor pag tumakbo, may indication tayo dito. So, start tayo. Okay. Yan o, kita nyo. Stop muna tayo. Diba? So, ibig sabihin, functional ang program natin. Diba? Start, stop. So, tingnan natin. Tingnan natin kung ma-break pa niya. Okay, start tayo ulit. I-off natin yan. Okay. Tingnan natin. Start. So, pagdating dito, mag-break, mag-stop siya, mag-break ang signal. Tapos nag-off. Okay, salamat mga kabayan. This is testing. Basic PLC testing, recording. Thank you.